Matama ng tubig. Ayan. Ayan, nakakadyan na. Nakakita nga, no. Nakasampal na sa, nakumitay yung mga sanga ng puno. Ayan. Yung isimuto, nabiyahe kami ng Bicol. Ayan, sinalubong natin yung tatlong Paeng. Ito, saan bagsakan ng mga puno, saan mga kalsada. May baha na rin kami na dadaanan. Pero sa awan ng Diyos, safe pa naman kami. Sana kung saan nakarating kami ng aming Eksina ko, naging kami na wala kami ng mag-matilya. Yan mga kapatid, support ko sana yung parang natin ito, yung gamit, yung aming Quezon. Ayan na. Lakas na ng tubig. Woo! Sa mata. Ayan, mga puno. Tumakan tayo.